ko at ganoon din sa Facebook page ko. Mag-announcement na po tayo at magandang gabi po sa inyo. Pag bago lang kayo dito sa Facebook page ko na Alipin ni Jesus Nazareno, pwede po kayo rito. Hindi lang kalimutan mag-like at mag-share. Sa lahat po ng nakasubscribe dyan sa YouTube channel ko, magandang gabi po sa inyo lahat. At ganoon din dito sa Facebook page ko. Nalit man tayo ng konti at matutuloy pa rin ito kasi marami po talaga akong busy po talaga ako sa panalangin. At magandang gabi po sa lahat na nanonood dyan at magandang gabi po sa lahat. Ito po yung dadasalin nyo bukas ng umaga. Maganda po kayo ng tubig ng alas 6 ng umaga. Depende po ito kung nasa ibang bansa kayo, maunawaan to ni Kristo dahil alam niyo naman po, dahil nasa ibang bansa at ibang oras po. At huwag nyo lang po kalimutan dasalin ito bago kayo matulog o sa inyong oras diyan kung saan man kayo sulok ng mundo ay pagdasal nyo po na hindi po kayo pwedeng humingi ng hiling. Biyernes po ng gabi ko ibibigay yung hiling. Puro to ay pagpapatawad. Sana naman para sa inyo po ito lahat dyan sa YouTube channel ko at saka dito sa Facebook page ko, na lalo po sa ibang bansa na walang Facebook page. Mega shoutout po. O pwede po sana na mag-ayuno kayo kahit kumain lang kayo ng umaga, ng gabi, kumain lang kayo ng tinapay, o yung kakayanin nyo, yung natural lang. Hindi naman kayo mamamatay, kalahating araw lang naman hindi kakakain. Kung kaya nyo magtinapay, magkain po kayo ng tinapay. Kung kaya nyo po uminom ng tubig, gatas, bahala kayo. Huwag lang kayo kakain ng mga matatabang pagkain. Para po to sa lahat. At pakinggan nyo po ng aking sasabihin, naka-live din tayo sa Facebook page ko at saka sa YouTube channel ko ha. Naka-live po tayo perehas para po sa lahat yan dahil meron po nanghingi ng update sa YouTube channel ko. Para po yan sa lahat. Para po yan ha. Paki-like na lang po at paki-share na lang po. Lahat po nanonood dyan sa paki-like na lang po pati share. Pati dyan sa YouTube channel ko. Makinig po kayo ha. Para po sasabihin ko sa inyo. Natay lang natin 2 minutes and 33 seconds po. Magpaparami lang po tayo para sa lahat. At magandang gabi po sa inyo, Abrina Roque. At mega shoutout po dyan kay Present, si Abila, Alicia Puente, at Jorini. Maraming salamat din po sa inyong pagla-like. Para po sa lahat yan. Ito'y dasal ito, yung tubig po sinasabi ko kagabi, yung April 3 po yun. Araw po ng linggo yun, alas 8:25 po yun. Hanapin nyo po yung dasal na yon para bukas po meron kayong tubig sa altar nyo. Itong tubig na ito upang ilayo kayo sa lahat ng kapamakan. Upang basbasan to ni Kristo. Kung wala po kayong altar at naunawaan ko naman dahil yung iba nasa ibang bansa, po pwedeng ilagay nyo na lang po sa tabi nyo ng ganito. Sa tabi nyo na lang, batel o anumang baso. Magandang gabi din sa Beltran. Magandang gabi din sa lahat po nanonood sa YouTube channel ko, pati din sa Facebook page. Yun lang po. Kung kaya nyong hindi kumain ng kalahating araw, kumain na kayo ng umaga. Alauna, pwede kayong kumain ng tinapay, isda. Yun lang po yun. Para sa inyo, kung gusto nyo, hindi ko naman kayo pipilitin dahil hindi naman kayo magagamot. Pero kung susubukan nyo, hindi naman kayo mamamatay kasi may tubig kayong healing water. Kaya kung nga kayo pinapainom ng healing water natin upang gabayan kayo ni Kristo at ako'y ni Papa Jesus ang lahat ng nating nagawang kasalanan at lahat ng mga kasalanan natin nagawa upang linisin ni Kristo pagkagising niya ang ating mga kasalanan upang ito'y pakinggan niya ang ating mga hinihiling sa ating pamilya. Hindi lang sa ating pamilya. Ipagdasal nyo na rin kung anumang karapat dapat maging presidente natin o matapos ang pandemic para makapag-aral na rin yung mga bata. Lahat po, para sa lahat. Good evening po sir, ask ko lang po paano po ba magpa-schedule para magpagamot. Wala muna po tayong schedule. Announcement muna po ito para sa mga pagpapatawad. Dito muna po kayo magpapatawad. Hindi po nagagamot siya puwanti, hindi nyo napapansin, no? Haggard siya puwanti. Ilang araw na ako hindi kumakain. Oh. Haggard na haggard. Yung buko nga, nagtatatayuan na. Umpisa na po natin to ha.
Maraming salamat po dyan sa nanonood sa YouTube channel ko ha. Maraming salamat po para ma-update kayo. Umpisahan ko na po. Hanapin nyo po yung healing water na yung April 3. Nakalagay po yan dyan sa Facebook page natin sa AGN Apo Andel Alipin Jesus Nazareno. Hanapin nyo po yun. Kahit hindi nyo na po tapusin yung basta't mabasbasan nyo lang po yung tubig nyo. Yung pong ilalagay yung tubig sa altar nyo. Kung wala man kayong altar at nagtatrabaho kayo sa mansulok ng mundo sa ibang bansa, ilagay nyo po sa baso yon at isalin nyo rito. Huwag nyo pong uubusan yon hanggang hindi pa nagiging si Papa Jesus. Panatiliin nyo lang po yon na mayroong laman. Ha? Para po ipainom nyo po yon sa lahat ng inyong pamilya. Upang hilingin ni Kristo na kayo ay gumaling sa inyong karamdaman sakit. Yung tubig po yon ay yung po ang tubig na sa April 3 na pinalabas ng Panginoon Kristo na hindi ko na nasundan. Huwag nyo na pong madali lang po makita yan. Hanapin nyo po yung healing water at panalangin dyan sa Facebook page natin. Para po sa lahat yan. Yan po yung inumin nyo. Nasa sa inyo po kung gusto nyo kumain bukas. Walang problema. Yung Biyernes po, nasa sa inyo rin kung ayaw nyo kumain ng alauna hanggang maghapon. Pwede kayong kumain ng tinapay o anumang isda o anuman. Magsakripisyo muna po tayo sa ating mga kasalanan. Dahil ang tubig na yan ay lilinisin ng inyong katawan. Huwag po kayong kakain ng mga matatabang pagkain. Dahil ito'y bawal. Ulitin ko, huli ko na ito sasabihin ha. Hanapin niyo po yung tubig doon sa healing water natin sa April 3. Yung araw po ng linggo yon. Kahit hindi nyo na po tapusin yung mabasbasan lang po yung tubig nyo. Kung wala po kayong altar, ilagay nyo po yung tubig doon sa may bottle nyo. Ilagay nyo po to sa tabi nyo. O isalin nyo sa marami. Yung pong iinumin nyo. Para po itong tubig nito ay basbasan ng mga anghel ni Kristo habang kayo natutulog. Para po to sa lahat. Upang hindi kayo lapitan ng isang diablo o isang ahas o isang leon upang sirain ang pananampalataya nyo. Yung pong tubig na yun ay yun po ang makakaligtas sa inyong mga karamdaman sakit. Tapos habang tayo nananalangin, hindi po kayo pwedeng humiling. Ang ibibigay ko na kahilingan sa inyo ay araw pa ho ng Biyernes. Antayin nyo yung Biyernes ng gabi, ganitong oras din, 8:30 o bago mag alas 9. Hindi ko kasi matansyang oras kasi mahaba kasi yung dasal ko. Pasensya na. Ibibigay ko po yun araw ng Biyernes ng dasal. Yung dasal po yun ay kahilingan po yun. Para maunawaan nyo, unahin ko muna itong Webes at saka Biyernes hanggang gabi. Pag umaga po ng Biyernes ng gabi, ay ibibigay ko naman po yung kahilingan. Yung dasal po para yon po. Hilingin nyo lang yung nararapat ha. Hindi mo na tayo hiling dito Webes at saka Biyernes. Ulitin ko. Wala pong ihiling ng Webes at hanggang Biyernes. Ngayon itong bukas po. Puro pagpapatawad. Kung hindi nyo po masabi ang kasalanan nyo sa inyong pamilya, sa inyong asawa, sabihin nyo na po kay Kristo. Kasi panlalaban po yun ni Satanas sa inyo. Sana may naintindihan nyo po sinasabi ko. Sana ito hindi para sa akin, para sa inyo to. Para to sa mga anak ng Diyos. Yung taong naniniwala at may pananampalataya at wala pong nilagay ko po ang apo sa TV sa may table eh. Walang problema po yung tubig kahit sa inyo po ilagay. Kasi yung tubig niyan, hahanapin din po yan, umiilaw po yan sa langit. Hahanapin po yan ng mga anghel kung sa inyo ilalagay. Huwag nyo lang po ilagay sa CR, ha? Yan, tubig na yan. Kahit doon pa yan sa tubigan nyo, doon sa pinakamalaki nyo po ang tubigan, walang problema. Pwede po kayong kumuha ng tubig doon kahit isalin nyo na po yan. Yun lang po. Yung antayin nyo po yung Biyernes ng gabi, ibibigay ko naman po yung kahilingan. Puro pagpapatawad. Nasa inyo po kung gusto nyo hindi kumain ng alauna hanggang gabi. Nasa sa inyo na rin po yun. Kung gusto nyo tinapay, bahala kayo. Hindi naman kayo mamamatay. Kalahating araw lang naman kayo hindi kakain ng kanin o ng manok o baboy. Wala pong kakain ng manok baboy hanggang hindi pa nagigising si Papa Jesus. Kumain na po kayo ng baboy pag araw na po ng linggo ng pagkabuhay. Kung gusto nyo pong kumain. Kasi nag-ayuno kayo. Pag kumain kayo ng pagkain ng matatabang pagkain, araw ng Sabado, hindi na papakinggan yung dasal nyo. Kasi nagkasala agad ang inyong kaluluwa. Kung gusto niyo po ipagkaloob ni Papa Jesus ang inyong kahilingan. Huwag kayong mahilig. Sana maunawaan nyo. Hindi po biro ang pagdarasal sa Webes at Biyernes Santo. Tandaan nyo po,
Last ko na to sasabihin, may 10 minutes na po ako nagsasalita. 10 minutes and 3 seconds po. Kung may altar kayo, ilagay nyo po yung tubig. Kung wala po kayong altar, ilagay nyo sa kwarto nyo. Yung tubig po yung kinukuha nyo, yung nandun po sa April 3 ng healing water natin. Hanapin nyo kahit hindi pa April 3, kahit lagpas pa ho ng April 3 yun, basta't may healing water kayo makita, mapanood nyo, yung pong gamitin nyo. Para po yun sa lahat. Gamitin nyo po yung para sa inyong pamilya. Gamitin nyo po yung tubig ni Kristo upang ilayo kayo sa lahat ng karamdaman nyo. Ito na pong ulitin ko. 6 a.m. po ng umaga, kung may altar kayo, itapat nyo yung baso doon sa may altar. Sindihan nyo po yung kandila nyo. Kung may altar kayo ha, kung wala man kayong altar at nasa ibang bansa kayo, kasi meron nagtanong sa akin, paano po ako nasa ibang bansa ko, nagtatrabaho kayo, maunawaan ni Kristo yon. Kasi alam ni Kristo kung anong ginagawa nyo kung nasa mga lupalop ng Pilipinas. Pwede nyo pong gamitin yon, yung tubig sa loob ng kwarto nyo pagtapos nyo na po kayo magtrabaho, lalo po sa mga Saudi, Malaysia, Japan, marami pong nagtatanong sa akin dyan. Basta saan po, Europe, mga ganon, ibang bansa, nagtatrabaho, iba-iba pong oras natin. Maunawa ni Kristo yon. Kahit hindi na kayo magbukas ng kandila at manalangin kayo bago matulog, maunawa ng Panginoon Kristo yon. Pero alam ng Panginoon Kristo kung meron kayong altar. Kung nagtatrabaho man kayo ng alas 6, ewan ko, kung may pasok pa kayo ng Biyernes, nasa sa inyo po yan, ay siguro naman, pag bago kayo matulog, pwede nyo pong dasalan yon. Kung alas 6 ng umaga, magsakripisyo muna po kayo. Igising-gising nyo muna yung diwa nyo. Huwag muna kayo masarap matulog dahil si Papa Jesus nagsasakripisyo sa mga kasalanan natin. Magsindi kayo ng kandila. Makikita nyo ako, naka-open po ako bukas ng alas 6. 5:45 pa lang po ako, makikita nyo ako, naka-live po ako, nananalangin. Diyan, sa tapat ng altar. Yung ganun po yun. Binuksan ko lang yung tubig at makikita nyo po may tubig doon sa altar. Ulitin ko po to, last na po ha. 12 minutes and 16 minutes na po ako nagsasalita. Para po kasi maraming tanong, pwede nyo pong i-replay itong video natin mamaya para magkaintindihan tayo. Pag wala po kayong altar, pwede po kayong kumuha ng tubig doon sa healing water at ilagay nyo po to sa kwarto nyo. Kung may pasok man kayo ng alas 6 ng umaga, hindi nyo po ito madadasalan. Pwede po kayo magdasal doon sa trabaho nyo. Siguro naman may break time kayo. O bago kayo matulog. Maunawaan ni Kristo kung nasa ibang bansa kayo. Pwede nyo gamitin. Pero kung wala naman kayo sa ibang bansa at dito lang kayo nagbabakasyon, nagpapahinga, ipansat tabi nyo muna yung pagod nyo para mabigyan kayo ng lakas ni Kristo. Magbukas kayo ng altar ng alas 6 ng umaga, ng kandila. At ganun din ng gabi, 6 p.m. Ang dasal po kasi nito, 6 a.m. at saka 7 p.m. May nakaharap na tubig ng isang baso. Sa isang baso may nakaharap pag kayo nananalangin. Kasi ito, ang tubig na yon upang kayo ay basbasan ni Kristo sa inyong karamdaman sakit. At linisin ni Kristo ang lahat ng ating mga kasalanan at patawarin niya tayo sa ating mga nagagawa nating kasalanan sa isip, sa salita at sa gawa. Wala po kayong hihilingin. Wala kayong hihilingin na kayo ay gumaling. Dahil alam naman ng Panginoon Kristo na gusto nyo gumaling. Ang hihilingin nyo ay magpatawad kayo. Patawarin nyo yung mga taong nagagalit sa inyo at nainggit. Patawarin nyo po lahat ng mga masasamang matatabil na bibig. Patawarin nyo po sila. At magpatawad na din po kayo. Patawarin nyo na po yung mga magulang nyo, mga kapatid nyo, nanay, tatay nyo, etc. At magpatawad na po kayo. Dahil hindi po kayo magiging masaya ng isang taon pag hindi kayo nagpatawad. Turuan nyo po yung puso nyo magpatawad. Ito'y kailangan nyo gawin upang magkaroon kayo ng maayos na buhay ng isang taon. At malayo kayo lahat sa kapamakan. At ilayo ka ni Kristo sa mga bagay na hindi karapat-dapat na maging kaibigan nyo. Ito'y para sa inyo, hindi para sa akin. Kung tutusin, hindi ko ito ibibigay sa inyo. Dahil naawa ng aking Ama na kailangan nyo ang tulong niya. Dahil kailangan na natin magbalik loob sa Panginoon Kristo. Paano po pag wala po kaming candle? Kung wala po kayong kandila, di wala po kayong kandila. Kaya nga sinabi ko nga kayo, kung may altar nga kayo, pwede kayo magbukas ng kandila. Kung may altar kayo, mura lang po yung kandila. Siguro naman 5 piso, makakabili na kayong kandila. Kung nasa trabaho naman po kayo, at nasa malayo po kayo, kahit wag na kayo magbukas ng kandila dahil maunawa ni Kristo yun. Ang sinasabi ko lang, pag nasa tapat lang po kayo ng altar, nasabi ko na po yung kanina.
I-replay nyo na lang po. 6 a.m. po kayo magdarasal. Kung may trabaho po kayo at iba-ibang oras natin, walang problema kay Kristo. Pwede po kayo magdasal ng 6 p.m. Wala po kayong hihilingin sa inyong karamdaman sakit. Kahit na kayo ay nagdarasal lang sa inyong isipan, hindi kayo pwedeng humiling ng inyong kagalingan. Sabado pa tayo hihiling at linggo. Ibibigay ko po yun ng araw ng Biyernes. Sana ay maintindihan nyo. Hindi naman matalino siya po, Andy. Mas mga may utak pa kayo sa akin. Hayaan nyo, pag namatay ako, magiging matalino ako pagdating ng panahon. Sabi ng mga anghel ko, pag namatay daw ako, kung sino daw ang pinakamatalino rito sa lupa, ay mas matalino pa daw ako kaysa sa kanya. Pagpatay na ako. Ilang masasabi ko, seryoso po ang sinasabi ko sa inyo. Hindi to biro, kasi kayo pakikinggan ni Kristo. Lalapitan din kayo ng mga demonyo. Kung makakapasa kayo sa lahat ng pagsubok ni Kristo, ay bibigay niya ang lahat ng nararapat sa inyo. Sana pagdamutan niyo po ang hihilingin niyo sa Panginoon Kristo. Hindi po pwede kayong hihiling na kayo ay yumaman. Hilingin niyo po ay matapos ang lahat ng problema sa buong sanlibutan. Hilingin niyo po maging maayos ang inyong mga pamilya at ang inyong mga anak, at makapagtrabaho po sila at kung anumang kursong kinukuha nila. At sana po pag-ingatan kayo ni Kristo. Yung pong ibig ko sabihin. Sana maintindihan nyo ang lahat ng sinasabi ko. Pwede nyo naman pong i-replay yan. Wala naman pong problema sa Panginoon Kristo. Gawin nyo lang po yung nararapat. Inulit ko na po yan. May 60 minutes na po ako nagsasalita. Sana maintindihan nyo dahil umpisahan ko na po. Dahil ito yung magkakaibang oras natin sa ibang bansa, lalo po sa ibang bansa, marami pong nanonood sa akin. At nagtatanong sila kung walang candle, at iba po sa Saudi wala pong kandila at wala pong altar. Nawawaan po ni Kristo yun. Basta kumuwalan po kayo ng tubig at lagay niyo po sa inyong kwarto para inumin niyo po. At pagpalain na kayo ng Panginoon Kristo. At magsisi na po tayo sa ating mga nagagawang kasalanan. Wala po kayong hihilingin. Ang hihilingin nyo lang, antayin nyo lang ng Biyernes na sasabihin ko. Lagi naman po akong bukas ng 6 a.m. at 6 p.m. po habang ako'y nananalangin. Ako'y nanganalate na nga ako magsalita sa inyo dahil napakahaba ng aking panalangin. At hindi kasi ako kumakain. Sana maintindihan nyo. Hindi nyo ba napapansin yung mukha ko? At tumatanda na. At lalo sa Biyernes, ay wala akong pagkain. Kung hindi tubig lang iniinom ko na maghapon magdamag. At linggo pa ako makakakain. At wala pong gamutan. Huwag niyo muna akong tanongin sa gamutan. At busy pa ako kung maggawa ng langis ng araw ng Sabado. Sana maintindihan nyo. Hindi lang to para sa akin. Kailangan ko rin ng lakas ng aking Ama sa langit upang gamutin ang mga taong nangangailangan sa pamamagitan niya bilang alipin niya. Sana maintindihan nyo. Huwag nyo muna akong tanongin sa mga kung anong schedule. Mag-schedule naman ang aking asawa. Sana po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang unang dasal nyo po ay magdadasal po kayo ng Ama namin. Tapos po, Aba Ginoong Maria. Unang dadasalin nyo po ng 6 a.m. Ama namin, Aba Ginoo. Ama namin at sumasampalataya ka po. Teka lang po ha, para sigurado tayo. Tama. Ang dadasalin nyo po bukas ng umaga, 6 a.m. o kaya 7 p.m. Isang Ama namin at sumasampalataya ka. Wala po doon Aba Ginoong Maria. Sa kahilingan na po may Aba Ginoong Maria tayo. Ang dadasalin nyo lang po ay isang Ama namin at sumasampalataya ka ng 6 a.m. at ganun din ng 7 p.m. 3 times po nyo sasabihin. Ito na po huli ko na sasabihin ha. 6 a.m. tsaka 6 p.m. ay isang Ama namin at sumasampalataya ka. Wala pong Aba Ginoong Maria. Bahala kayo kung English ang gusto nyo. Tapos 3 times po na Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako. At 8 beses po na Ama, ulitin ko ha, 3 times nyo po sasabihin na Ama,
patawarin niyo po ako. Ama, patawarin niyo po ako. Ama, patawarin niyo po ako. Yun po ang sasabihin niyo. Magdadaan muna po kayo sa Ama namin at sumasampalataya ka ng 6 a.m. at ganun din ng 7 p.m. na Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako. 3 beses niyo po sasabihin yun. Tapos 8 beses po na pakinggan niyo po ang sasabihin ko ha. Ulitin ko, 3 beses po ng Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako. At 8 beses po, 8 times nyo sasabihin. 8 beses nyo po sasabihin na, at kami ng iyong mga anak. Ako po ay nagkasala at nagkamali na ikaw ang nahihirapan ngayong Huwebes at Biyernes Santo. Sinasaktan at sinusugatan ka dahil sa mga kasalanan namin. Patawarin mo po ako sa mga kasalanan ko pong nagawa. Amin. Ulitin ko po yun ha. Nakaisang dasal na tayo. Ulitin ko po ulit. Huwag niyo na pong dadasalin yung Ama namin at Abaginong Maria ha. Ay Ama namin sa sumasampalataya. Diretso-diretso na po yun. Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako. Nakaisang ano na tayong dasal ha. At kami ng iyong mga anak. At kami ng iyong mga anak. Ako po ay nagkasala at nagkamali na ikaw ang nahihirapan ngayong Huwebes at Biyernes Santo. Sinasaktan at sinusugatan ka dahil sa mga kasalanan namin. Patawarin mo po ako. Patawarin mo po ako sa mga kasalanan ko pong nagawa. Amin. Nakapag-isa na po tayo, 2 salita na po yun. 8 beses po yun ha, 8 beses. Ulit-ulit. Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako. Tapos diretso ulit. At kami ng iyong mga anak. Ako po ay nagkasala at nagkamali na ikaw ang nahihirapan ngayong Huwebes at Biyernes Santo, sinasaktan at sinusugatan ka dahil sa mga kasalanan namin. Patawarin mo po ako sa mga kasalanan ko pong nagawa. Amin. 3 beses na po yun. Ulit-ulit. Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako. At kami ng iyong mga anak. Ako po ay nagkasala at nagkamali na ikaw ang nahihirapan ngayong Huwebes at Biyernes Santo. Sinasaktan at sinusugatan ka dahil sa mga kasalanan namin. Patawarin mo po ako sa mga kasalanan ko pong nagawa. Amin. 3 beses na po yun ha. Pang-4 na to. Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako. At kami ng iyong mga anak. Ako po ay nagkasala at nagkamali na ikaw ang nahihirapan ngayong Huwebes at Biyernes Santo. Sinasaktan at sinusugatan ka dahil sa mga kasalanan namin. Patawarin mo po ako sa mga kasalanan ko pong nagawa. Amin. 4 na beses na po yun ha. May 4 na beses pa tayong babanggitin. Pero pag dinadasalan niyo po, huwag po mabilis ha. Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako. Kailangan galing sa puso nyo. Ama, patawarin mo po ako. Panlimang dasal na po ito ha. At kami ng iyong mga anak. Ako po ay nagkasala at nagkamali na ikaw ang nahihirapan ngayong Huwebes at Biyernes Santo. Sinasaktan at sinusugatan ka dahil sa mga kasalanan namin. Patawarin mo po ako sa mga kasalanan ko pong nagawa. Amin. 5 beses na po yun. 3 beses ulit. Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako. At kami ng iyong mga anak. Ako po ay nagkasala at nagkamali na ikaw ang nahihirapan ngayong Huwebes at Biyernes Santo. Sinasaktan at sinusugatan ka dahil sa mga kasalanan namin. Patawarin mo po ako sa mga kasalanan ko pong nagawa. Amin. Naka-6 na po tayo. Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako.
at kami ng iyong mga anak. Ako po ay nagkasala at nagkamali na ikaw ang nahirapan ngayong Webes at Biyernes Santo. Sinasaktan at sinusugatan ka dahil sa mga kasalanan namin. Patawarin mo po ako sa mga kasalanan ko pong nagawa. Amen. Dalawa na lang po. Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako at kami ng iyong mga anak. Ako po ay nagkasala at nagkamali na ikaw ang nahirapan ngayong Webes at Biyernes Santo. Sinasaktan at sinusugatan ka dahil sa mga kasalanan namin. Patawarin mo po ako sa mga kasalanan ko pong nagawa. Amen. Pito na po, isa na lang. Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako at kami ng iyong mga anak. Ako po ay nagkasala at nagkamali na ikaw ang nahihirapan ngayong Webes at Biyernes Santo. Sinasaktan at sinusugatan ka dahil sa mga kasalanan namin. Patawarin mo po ako sa mga kasalanan ko pong nagawa. Amen. Intindihan nyo na? Isang ama namin lang at sumasampalataya ka. 3 times nyo laging babanggitin yung ama, patawarin mo ko. 8 times yung at kami ng iyong mga anak. At pagkatapos po nyon, nasabi nyo na, yung huling pang-8 na po, kakanta po kayo ng Nuestro Padre. Kahit hindi nyo na po kumanta, basahin nyo lang po yung awit ng Poong Nazareno. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipinto ka namin, ang aral mo, ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan ng krus mong kinamatayan ay sagisag namin kaligtasan. Yung awit po ng Poong Nazareno ay meron po sa YouTube channel. Kantahin nyo po yun para sa kanya. Kahit hindi po kayo marunong kumanta, basahin nyo na lang po yung para kay Kristo. Pagkatapos nyo po, 8 times na po kayong dasal. Naintindihan nyo na po. 3, isang ama namin at isang sumasampalataya ka. Wala lang dyan Abaginong Maria. Ibig sabihin, humingi tayo ng tulong at ilawan tayo ni Kristo. Tatlong beses na ama, patawarin mo po ako. At 8 beses na salita na at kami ng iyong mga anak. Pag naka-8 na po kayo, at ang huli niyong babasahin, ang Nuestro Padre Jesus Nazareno. Sinasambakan namin at pinipinto ka namin ang aral mo, ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, ligtas mo kami sa kasalanan ng krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Basta po yung awit ng Nuestro Padre Jesus Nazareno. Yan po yun. Niluwalhati ka namin. May lang po yun. Yung awit ng Poong Nazareno. Wala po akong kopya yun eh. Nandun pala, nakalimutan ko pang hawakan. Padaliin nyo lang po yung huli. Yung huli po yung Nuestro Padre Jesus Nazareno. Kahit saan naman po yan sa Facebook page, sa YouTube channel, ay may dasal po yung Nuestro Padre Jesus Nazareno. Isang ama namin at isang sumasampalataya ka ng alas 6 ng umaga. 3 times po na ama, patawarin mo po ako. 8 times po yung ama, ama, patawarin mo po ako at kami ng iyong anak. Pag naka-8 basa na po kayo nyon, ang huling-huli nyo po doon, ang sasabihin nyo, babanggitin nyo yung Nuestro Padre Jesus Nazareno. Sinasamba ka namin, pinipino ka namin aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan ng krus mo'y kamatayan, sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Madali lang po yung Nuestro Padre Jesus Nazareno. Awit po ng Poong Nazareno yon. Tapos, yung pong dadasalin nyo ha, ganun din po ng 6 p.m. Kung ano dinasal nyo ng 6 a.m., yun din po ang dadasalin nyo ng gabi. Yung 6 ng umaga at saka 6 ng gabi ay iisa lang ang dasal. 3 times din po yan. Huwag nyo pong bibilisan yung dasal ha. Kasi 1 oras po yan nakalagay. Nasa Biblia po bang paulit-ulit ang panalangin? Huwag nyo na po akong kulitin, Bibyan. Iba po to. Opo, nakalagay ito sa Bible. Sikreto pong dasal ito, binigay ng Poong Nazareno. Kung ayaw nyo po, bahala kayo. Pwede, alang naman ulitin ko, isang salita lang, di ka naman manggagamot eh. Subukan mo palayas ng isang demonyo ng isang salita lang, hindi mo mapapalayas. Hindi kasi Kristo. Yung apostol nga ni Jesus, inaabot pa sila ng 10 ilang araw bago nila mapalayas yung demonyo eh.
Tao lang tayo. Hindi tayo si Kristo. Nagkakasala po tayo sa isip at sa salita sa gawa. Pwede po ba yan paulit-ulit, natural? Kaya nga, Ama, patawarin mo po ako eh. Gaano ba tayo nagkasala? Hindi tayo si Kristo. Hindi siya nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa. Kaya nga tayo nagkakasala paulit-ulit. Kaya nga po yung pinapaliwanag ko sa inyo. Nasa sa inyo po kung dadasalin nyo, hindi. Kung ako nga lang masusunod, sasabihin ko sa aking Ama na huwag kayong turuan eh. Dahil meron kayong mga isip at salita at gawa eh. At alam niyo naman kung anong mga kasalanan nyo eh. At alam naman ni Kristo kung anong kasalanan nyo. Dasal po yun. Hindi ko po yan binili sa ko ba yung binili? Hindi ko po binili sa Quiapo yan. At hindi ko pinag-aralan yan. Alam niyo po bang kung kailan pa itong 19 kopong to nakasulat dito sa talaan na ito? Mas matanda pa ito sa iyo. Hindi pa yata pinapanganak ang nanay mo. Dasal na to nila. No. Baka hindi pa nga pinapanganak yung nanay mo. Wala ka pang asawa yung nanay tatay mo. Pa sila magkakilala. Maganap ko po yung sa Bible, di nakasulat yan. At maganap ka doon sa Facebook page yung nagtuturo ng mga dasal sa Latin. Hindi nyo po makikita yung dasal na yan. Mabuti nga, tinuro pa sa inyo ng Panginoon Kristo. Maganap ka nga kayo manggagamot dyan sa buong Facebook page. Kung ituturo nila yung dasal nila para sa pagkain nila sa katawan. Hindi po nila ituturo yan. Papaputol ko ang daliri ko kung ituturo nila yung dasal nila yan. Sa Panginoon Kristo, walang VIP. Yung iba nga healing water, meron Kailangan mo pang pumasok doon sa kanila para magbayad ka, mag-GC ka. Dahil hindi kanila pakikinggan, wala kang entrance fee, 500. Oh. Ito na nga, libre, nagrereklamo pa kayo. Yung pong dadasalin nyo ha, yung Sabado de Gloria po, ang dasal po nyon, Biyernes po ng gabi, ibibigay ko yon. Pagkatapos nyo pong dasalin, na yung Ama, patawarin nyo po ako. Yung Sabado de Gloria po, pwede na po kayong humiling doon. Ang dasal po nyon, isang Ama namin, isang Aba Ginoong Maria, at isang sumasampalataya ka, at meron po yung konting maikling dasal, sasabihin ko po. Tapos ihiling po kayo doon, tapos isang Ama namin. Unang pong dasal doon sa Sabado de Gloria, sasabihin ko po yun. 6 din po yun ng umaga. 6 ng umaga, 6 ng gabi, Sabado at Linggo po yon. Pwede po yun ng alas 6 ng umaga. Kahit nasa simbahan kayo, walang problema. Kahit nasa loob kayo ng bahay, pwede nyo pong dasalin yun. 6 ng umaga. Ganon din po ang dasal. Isang Ama namin, mayroon na pong Aba Ginoong Maria. Yung Sabado de Gloria, may Aba Ginoong Maria na po yun. 6 ng umaga, Ama namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya ka. At yung huling-huli pong dasal doon yung Ama namin ulit. Dulot-dulo po yun. Tapos, awit po yun ng Poong Nazareno. Kaya nyo, kukunin ko yung kopya ko doon ng awit ng Poong Nazareno at bibigkasin ko po yun. Alam nyo naman po yun eh. Pwede nyo naman po yun. Nasa sa inyo po yan para po sa inyong lahat. 33 minutes na tayo nagsasalita. Ulitin ko po ha. Yung Ama na, balik tayo sa Webes sa Biyernes lang muna ng dasal ha. Yung Biyernes po, kumuha po kayo ng tubig kung may altar kayo. Ng isang baso. Ilagay nyo po yung sa altar. 6 ng umaga at saka 6 ng gabi. Kung wala kayong tubig at nasa ibang bansa kayo maunawa ni Kristo, maghanap kayo ng tubig dyan sa Facebook page natin. At kung nagtatrabaho kayo sa mansulok ng mundo at naunawa ni Kristo, dahil may ibang mayroon walang relihiyon, talaga na may wasanto at walang altar, naunawaan po ng Panginoong Kristo yon. Lahat dito ay pantay-pantay kay Kristo. Kumuha kayo ng tubig sa Facebook page, tapos huwag nyo lang po hayaan maubos yon. Hanggang ang bisa po nyon ay araw ng Sabado at Linggo. Yung tubig niya po yun ay pwede nyong hilingin na kayo'y gumaling sa pamamagitan ng panalangin at pagpapatawad. Tandaan nyo po ha, 6 a.m. hanggang 6 p.m. po, iisa lang ang dasal. Yung Ama, patawarin mo po ako. 3 times po, dadamon kayo ng Ama namin at sumasampalataya kayo, wala lang doon Aba Ginoong Maria. Kasi si Papa Jesus tayo nakarekta. Hindi tayo nakarekta sa ina ng saklolo. Dahil si Papa Jesus ay nagsasakripisyo sa ating mga kasalanan. Hindi tayo sakop ng mahal na ina. Sakop tayo ng Jesus, Amang Nazareno o Ama sa Langit. Kaya nandun yung Ama namin na tinuro ni Jesus para sa atin at yung sumasampalataya tayo para kay Kristo. Wala po at hindi tayo sasakopin ng mahal na ina. Sasakopin niya lang tayo pagdating ng pagkabuhay ng kanyang anak.
sa Sabado at Linggo. Yun po yung darasal tayo ng isang ama namin, Aba Ginong Maria, sumasampalataya ka, at yung dasal, nagpapasalamat tayo, at dihiling na tayo, at huli-una naman, Ama namin, at tapos, awit ulit ng Pong Nazareno. Pagpapala para sa lahat. Sana maintindihan niyo pong lahat ng sinabi ko. At hindi ko na to pwedeng ulitin. I-replay nyo na lang po yung video natin dahil may clear lang naman to 35 minutes and 30 seconds. Ulitin ko, 6 ng umaga, isang ama namin at sumasampalataya ka. 3 times na, Ama, patawarin mo po ako. 8 times na at kami ng iyong mga anak. Ganon din po yung 7 ng PM. Isang ama namin at sumasampalataya ka. Huwag muna natin ipasok dito yung Sabado at Linggo de Gloria. At Linggo na, Sabado de Gloria at saka Linggo na pagkabuhay. Antayin nyo na lang po ng Biyernes yun na sasabihin ko para hindi po kayo malito. Maraming salamat po sa inyo lahat. Maghanda na kayo bukas. At dasalin nyo na po yan. Pwede nyo na pong ulit-ulitin yan, panoorin nyo at yung bibig ko kung napapagod na po. Kayo, mabuti kayo kumakain. Ako hindi ako kumakain. Tingnan yung mata ko. Para na akong natanda na, para nang nakaganyan ang mga mata ko. Masyado na akong parang di ko alam kung parang di ko to sarili. Sana maintindihan nyo po. Bukas po mag-isa lang kailangan. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Natutunan ko rin at wala pong entrance fee. Bukas na po ang puso lang po namin ng isa sa kanilangan. Tama po. Alam nyo po ba? Ayaw ko man sabihin at kilala nyo po lahat yung sasabihin ko manggagamot. Bago ka pumasok sa kanila ay may entrance fee ng 500. At may bayad po yun. Hindi kayo nila tuturuan hanggang wala kayong bayad. Mabuti nga kami, ang aking amay nagtuturo sa inyo. Pagdamutan nyo po yun. Ayun po ay libre. Mas tanga nga ako sa inyo at bobo at hindi nakapag-aral. Yung dasal niya na hindi ko naman yung pinag-aralan. Ibinigay ng aking amay sa pamamagitan sa panaginip na hindi ko nga alam kung paano ko nahisulat niya na maayos. Maswerte nga kayo. May nilalang na isang taong ganito at hindi kayo pinagdadamutan na bigyan ng dasal para sa inyong mga kasalanan at akuin ni Kristo ang inyong mga kasalanan. Alam niyo po ba yung dinasal ko yun ay dapat may eksakto mo ng isang oras yun? 6 p.m. hanggang 7 p.m. po yun ang pagdarasal. Yung 3 times po ng Ama namin at sumasampalataya ka at 3 times na Ama, patawarin mo po ako at 8 times po nyo pong babanggitin at kami ng iyong mga anak. Kailangan nyo po madasalan ng isang oras yun. Kaya nga po paulit-ulit yun. Dahil paulit-ulit din tayo nagkakasala sa isip, sa salita, at sa gawa at ang ating mga matang makasalanan. Diba, araw-araw tayo nagsasalita ng masama sa ating kapwa? Ilang times mo ba sinabi sa isang taon ng kasalanan mo sa iyong kapwa? Ilang beses ka ba nagkasala sa iyong mga mata? Ilang beses ka ba nagkasala sa iyong isip? Kaya nga, 8 times po yun. 8. 3 times po yung pagpapatawad. Kaya yun po ibinigay ni Kristo. Kala nyo po yung dinasal ko kanina, ganun po ang pagbasa nyo? Kailangan galing po sa puso nyo. Mararamdaman nyo po yung kilabot. Hindi po yung pabilisan magdasal. 1 oras po yan nakalagay dito sa talaan ko. 1 hours po yan nakalagay. Paano nyo po madadasalan ng ganung kabilis yan ng 1 oras? Ganun nyo po babasahin yun. Hindi yun po yung binasa, Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako. Kung gano'ng kabilis ang iyong bibig, ganun din kabagal ang iyong pananalangin sa aking Ama. Hindi po yung ganong kabilis. Yung Ama namin nga, hindi mo dapat bibagkisin ng napakabilis yun eh. Dapat po yun ay dahan-dahan. 1 oras ka nagdarasal sa iyong kwarto. Maunawaan ni Kristo pag kayo ay nasa ibang bansa o sa mga sulok ng mundo, lalo na sa mga OFW. Kaya nga po may dasal yun ng alas 6 ng umaga at alas 7 ng gabi. Upang mapakinggan ni Kristo kung anumang oras kayo nagtatrabaho, pwede po kayong gabi matulog. Bago kayo matulog, siguro patutulogin na rin kayo ng amo nyo. 1 oras ay ibibigay nyo. Ilang oras din yun ibibigay na lakas ni Kristo. Hindi lang 1 oras yun. Kikita niya ang inyong mga pagod dahil ang inyong espiritu ay walang makita si Satanas na kasalanan nyo.
Dahil alam ni Satanas kung anong kasalanan natin. Kaya nga tayo paulit-ulit humingi ng tawad at hindi tayo humihiling kay Kristo upang hindi tayo makita ng butas ni Satanas. Dahil alam nyo naman si Satanas, hahanapan tayo ng butas at susubukan niyang gibain ang ating pananampalataya at susubukan niyang papasukin ang mga malalaswa sa ating isipan at kayamanan. May nagtanong nga sa akin minsan, sa aking pasyente, sabi niya sa akin, at narinig ko na to kay Inang Salome. Ang sabi niya nga sa akin, ang isang taong mahilig sa laman upang hindi na siya matukso at muling magkasala sa Ama sa langit, turuan niya ang kanyang sarili na manalangin kay Kristo upang hindi siya padalahan ng anumang mga laman na baka sunod ay kanyang laman na ang kanyang lalapain. Alam niyo po ba yung laman na sinasabi ko? Ang laman ng kalibugan. Yun po yun. Hindi po yun nagagamot ng isang medisina. Yun po ay padala ni Satanas. Kahit ano po yun, control sa kanyang utak, ay nakabaon na ito sa kanyang isipan. Upang ito'y malusaw, manalangin at humingi ng kapatawaran at magsisi sa lahat ng kanyang nagagawang kasalanan. Turuan niya ang kanyang sarili sa mga tukso at laman. Ang sabi nga ni Inang Salome sa akin, hindi ito mapapagaling na medisina kasi ito'y nakasanla ang kanyang isipan sa laman. Dahil baka susunod ang kanyang laman na kalalapain ay sarili niyang laman. Upang may buwasan ito, kailangan niya manalangin at paglabanan ang lahat man ng tukso lalapit sa kanya. Magagawa niya ito kung hihingi siya ng kapatawaran kay Kristo. At si Kristo ay tatanggalan siya ng isip sa laman. Ituturo sa kanya ang pagpapala at pagpapabait at pagpakumbaba na may mabuting puso. Kaya niya itong gawin kung gusto niya itong matutunan sa pamamagitan ng panalangin. Yun po yun. Tanong ko lang po, pwede po bang 5:30 ng umaga, pwede na po ba umpisa yun? Pwede po. 5:30, 5:45, 6 p.m. Pwede. Gusto niyo po, alas 5 pa lang, magdasal na kayo eh. Walang problema kay Kristo yun. Kasi po, ang bakit ko nasabi yon dahil tinanong ko na rin po yon dati. Paano po pag nasa ibang bansa, iba-iba naman pong oras? Naunawaan ko anak dahil ikaw ay nagtatrabaho at kailangan mo ng iyong salapi na para sa iyong tustusan ng iyong pamilya. Huwag mo lang kalimutan manalangin nang ikaw ay bago matulog upang gabayan kita at ano bang ibig sabihin ng aking ama, yung ilileli ka daw niya. Walang problema yon. Huwag lang kayo hilingin dahil kayo hingi ng tawad. Hilingin nyo at humingi kayo ng kapatawaran at magpatawad na kayo upang bigyan kayo ng swerte ng aking ama. Hindi ito para sa akin, para ito sa inyong lahat. Dahil wala akong masasabi. At nagpapasalamat pala ako. Malayo pa lang binigyan na ako ng pamilya Samson. Nasa Amerika po siya. Binigyan po ako, kita nyo ha. Nagdarasal lang ako rito at wala akong iniisip. Binigyan na po ako ng original GoPro. Salamat po yan. Original po yan. Ang halaga po niyan ay 25,000. GoPro. Thank you so much po pala sa pamilya Samson. Mega shoutout po dyan. Ang kanyang asawa ay retired Marines o Navy pala. Sorry. Atasan rango. Para po to sa vlog ko. Para daw maganda kayo tingnan sa picture. 25,000 GoPro Hero 9. Original po talaga to. Salamat po sa binigay nito sa akin. Pinadala to sa akin at ako'y nagpapasalamat. Kita nyo po yan. Kaya nga sinasabi sa inyo, mananatili akong hindi maniningil sa mga taong nangangailangan ng tulong ni Kristo. Dahil pinapalitan man ng Panginoon Kristo ang paghihirap at pagtutulong ko sa inyong kapwa kong tao sa pamamagitan niya.
Dahil hindi ko magagawa yun kung hindi niya ako tutulungan na kayo ay gamutin. Dahil si Kristo ang nagagamot sa inyo, si Jesus. Nagpapasalamat ako sa GoPro Hero 9, 25,000 ito. Memory 17, 128. Oh. Original po yung GoPro. Mabigat po siya. Maganda po siya pang vlog. Lalo po pag nag-upload ako sa YouTube channel. Thank you so much po unang-una sa Panginoon Kristo. Salamat po sa lahat na binigyan niya ako ng karunungan. At hindi ko alam kung bakit niya ako binigyan ng karunungan sa isang katulad kong tatanga-tanga at hindi nakapag-aral at natutulog lang sa kalsada. At dati hindi ako natutulog lang ako sa tricycle. Maraming salamat. Maraming salamat po sa inyo, Family Samson, sa inyong pamilya. Pag-ingatan nawa kayo ng Panginoon Kristo. Salamat po sa inyong gift na sa birthday ko daw. Malayo pa birthday ko at 22 pa, araw pa ng linggo ng May. Napaaga yung birthday ko. GoPro Hero 9. Original po yan. Mabigat. Salamat po sa inyo, Family Samsung pala. Thank you so much po. Thank you so much po. Pag-iingatan ko po to. 25,000 din po to, sayang. Sana pambibili ko na ng CCTV camera. 20,000 din yung CCTV camera eh. Kailangan ko rin ng CCTV camera at muna kong CCTV camerahan yung donation box. Joke lang po. Biro ko lang yun. Masaya lang ako dahil bakit kamo? Isang araw, binigyan ako ng cellphone. Malayo pa yun. Siguro 2 months pa lang ago. Binigyan ako ng cellphone. Ayaw niya sabihin kaya hindi ko masabi. Pero lagi siya nanonood sa akin. Binigyan ako ng cellphone. Tapos, ito naman, binigay sa akin ng gift ko. Birthday ko pa lang. Masaya ako. Pero, nandito na to. Masaya ako. Kala ko, bibigyan ako ng CCTV camera. Pero masaya po ako. Napakabigat pala ng GoPro. Kala ko mabigat pa pala to sa cellphone. Mabigat. Maraming salamat po. At yung ano nito, memory card, 17. 128. Salamat po pala sa binigay nito, ha? Thank you so much po. Wala po akong masabi kay Kristo. Alam niyo pong umiyak ako sa Diyos. Dati, yung 25,000 na ito, ay sobrang pag-iingatan ko to. Ganyan po kababait ang aking ama. Kaya mananatili akong hindi maniningil habang buhay. Maka-birthday po tayo, Apo Pande. Maraming salamat po at happy birthday po sa inyo May 22. Ito po yan, lalagyanan pa lang, mahal na. 25,000 po ito. Inadala sa akin. Tiningnan ko po eh. Basta kompleto, 26,000. Kompleto. Pag hero lang, 24,000. Hero 9. Tapos kaya ito naging 25, meron tong memory 17. Ang memory niya po ay napakaganda. Original. 128, 100 speed. Okay lang po yan. Birthday ko daw yan para sa akin. Hindi ko lang masabi, sana CCTV camera na lang. Para mas-CCTV camera ko yung nagbibigay sa altar. Well, deserving po Apo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana umpisahan nyo na po ang pagdarasal. Balik po tayo, ha? Bukas po seryoso. Bukas po yan magsisimula ng alas 6 ng umaga. 5, pwede na po yan. 5 p.m. 5 a.m. hanggang 5:30, 5:45. Yan, pwede po yan. Kasi 7 p.m. po yan. Ama namin at sumasampalataya ka po. 3 times na magdasal mo na po kayo ng Ama namin at saka sumasampalataya kayo. 3 times po na Ama, patawarin niyo po ako. 8 times po kami ng iyong mga anak. Paulit-ulit lang po yun. Tapos yung makawuli na po kayo ng 8 dasal na po at awit ng Poong Nazareno. Nuestro Padre Jesus ang dasal po ng awit ng Poong Nazareno. Sa YouTube channel meron po yan. O pakinggan nyo na lang po yun. Mababa lang naman po yun. Para nyo lang pong inawitan si Papa Jesus kahit na siya ay maghihirap sa ating mga kasalanan. Huwag nyo pong madaliin yung pagdarasal na Ama patawarin mo po, Ama patawarin nyo po ko. Ilagay nyo po dito sa puso nyo. At mararamdaman nyo po ang kilabot. Maswerte nga kayo. Sa katulad kong tatanga-tanga, binigyan kayo ng dasal ni Kristo na ganyan.
Hindi po sinasabi yan. Maghanap po kayo manggagamot kung sasabihin niya po yan. May bayad po yan. Ewan ko lang kung saan niya po natutunan yung dasal na yan. Yan dasal na yan ay hindi ko binili sa Quiapo at hindi ko pinag-aralan sa Facebook page yan. Wala akong panahon dahil hindi ako marunong magbasa. Sinulat yan para sa akin. At matanda pa yan sa mga nanay-tatay nyo. Baka hindi pa nga pinapanganak yung nanay-tatay nyo, ay hindi pa kayo tao. O yan, dasal na yan. Maswerte nga kayo. Binigyan ko tayo ng dasal na ganyan. O, pasensya na kayo. Yung mata ko parang, alam mo, antok na antok. Mahaba po kasi yung dasal ko eh. At kumain po kayo ng kumain ha. Sana po sa Biyernes, kung pagdadamutan nyo po eh, nasa sa inyo po kung kakain kayo ng alauna. Kahit tinapay lang po, bahala na kayo. Pagkatapos po ba dasalin, pwede po bang uminom ng healing water? Opo. Pagkatapos nyo pong dasalin yan, pwede po kayong uminom ng healing water. Tubig nyo po yan. Huwag nyo lang po busin. Tubig nyo po yan ng Webes, Biyernes, Sabado, Linggo. O. Tubig nyo po yan ng Biyernes, Sabado at Linggo. At ang bisa po niyan ay 4 na araw simula ngayon. Ay simula bukas. Kahit ang buong pamilya nyo, painumin nyo, huwag nyo na po hayaan maubos. Kahit pati kapitbahay nyo, pati may mga sanib, ibigay nyo po. Kung sino pong masakit ng tiyan sa mga pamilya nyo, painumin nyo po. Kung sino po may sanib sa inyo, painumin nyo po. Kung sino pong kinalilian ni Satanas, buhusan nyo ng tubig sa ulo at painumin nyo po at kahit patak lang. Dahil ito ay galing kay Kristo. At banggitin nyo lang na 3 times in Jesus' name. Yun lang. Maraming salamat po. Tag-isa lang po ba ang dasal ng Ama namin? Opo. Tag-isa lang. Isang Ama namin at isang sumasampalataya ka at sundan nyo na po ng Ama. Patawarin mo po ako na 3 beses at 8 beses nyo po babanggitin at kami ng iyong anak. Pwede nyo pong panoorin itong video natin. Itong i-upload kong video nito ngayon para maunawaan nyo po. Yung binasa ko na po yung kanina. Nagbasa po ako ng 8 times at huling-huli po ng pagbasa ng 8 times yung awit ng Pong Nazareno. Yun po yun. Sa puso nyo po babanggitin ha. Huwag nyo muna po akong tanungin na sa panaginip ng kung ano-ano. Kasi po, kailangan natin mag-ayuno. Hindi po ngayon pwede tayo magtanong sa mga panaginip, sa paggagamot. Kasi po, busy po talaga ako magdasal. Hindi nyo po nakikita ang mukha ko. Sumuga po ang Hagar. Kapanalangin. Kailangan mo po na natin mag-ayuno. Hindi po tayo pwedeng magtanong ngayon. Kailangan nyo muna po magpapatawad. Yan muna po unahin nyo. Hanggang bukas po ako ng alas 6 ng umaga nagdarasal po ako. Naka-live din po sa Facebook page ko, YouTube channel. Tapos, mayroon po akong oras ng hapon bago po ako magdasal ulit ng alas 6 ng gabi, makikipagkwentuhan ako sa inyo. Sana damahin niyo ang panalangin. Hindi po to pabilisan ng bibig ha. Hindi rin to pagalingan magbasa. Pagalingan to sa pagpapatawad at pagpakumbaba. Hindi po to pagalingan magaling magbasa. Yung bukal po sa puso nyo. Kung yung sinabi ko po kanina, kung i-replay nyo lang po yung video, ipapass forward nyo po mamaya pag in-upload ko, malalaman nyo po ang pagbabasa nyo na hindi po mabilisa. Dahan-dahan lang po. Walang problema po kung gusto nyo magdasal ng Web Islam. Sana yung Sabado at Linggo, kunin nyo po yung dasal para po yung sa kahilingan nyo. Para po yung sa inyong kahilingan. Yung Sabado at Linggo, Biyernes po ng gabi, sasabihin ko yung dasal nyo ng Sabado at Linggo. Baka na naman magreklamo pa kayo pagdating ng Sabado at Linggo sa kahilingan. Bahala kayo. Kayo naman pong hihiling kay Kristo, hindi naman po ako. Ang hihilingin ko lang maging matatag ang aking isip at puso. At hilingin ko lahat po nagdonasyon sa altar. Nagbigay po ng kung ano-ano. At nagpapasalamat ako at pagbigyan pa sila ni Kristo. At bigyan pa sila ng malakas na pangangatawan at ilayo sila lahat sa kapamakan at tukso. At patatagin pa nilang pananampalataya ang lahat po nagbigay sa altar. Donasyon man sa altar, sa paggawa man sa altar,
sa may nagbigay naman po. Sa lahat po yan. Pati po yung pagbibigay kung ano-ano man pong ventilador, kung ano man bangkuan, lahat po yon pantay-pantay. Lahat po nagpagamot kay Kristo ay mahaba po ang pagdarasal ko. Yun lang po at maraming salamat po sa inyo. Kung mag-live lang ako makipagkwento na ko sa inyo ng tanghalin tapat, hindi ko rin po alam kung anong oras. Basta mamaya bukas ng umaga ay bukas ako ng alas 6 dahil ako'y nananalangin at nakatapat po doon sa altar ang ating live. Ganon din po sa Facebook page. Ha? Ngayon po ba mapuyat na ngayon po ba ngayon po mapuyat po ngayon po ba bukas? Bukas pa po lahat ng dasal niyan. Hindi pa ngayon. Magsisimula po yan. I-repeat nyo lang po yung video ko at unawain nyo lang po ang sinasabi ko. Kahit magkamaliman kayo ng bigkas dyan, tingnan nyo lang po ulit sasabihin. Pwede nyo lang pong i-play yan. Pwede nyo pong i-copy paste yan. Tapos panoorin nyo po. Sige, pag-aralan nyo po ha, yung sinabi ko. Patay na natin to ha. Mag-iisang oras na po tayo. Salamat po sa inyong lahat. At antayin nyo po yung sasabihin ko ng Biyernes. Basta malalaman nyo naman po kasi magla-live naman po ako yun. Unahin nyo muna po bukas ha. Salamat po at magandang gabi po sa inyong lahat at pagpalain nawa kayo ng Panginoong Kristo sa ngalan ng pong Jesus Nazareno. At pag magsisi po tayo at manalangin. At manalangin tayo ng bukal sa puso natin. Hindi lang po salita ng bibig at magpatawad na tayo. Patawarin na po natin lahat ng mga taong naggagawa sa atin ng kasalanan. Pag-ingatan po kayo ng Panginoong Kristo at ang buong pamilya nyo at sa inyong lahat po. Sana po mabuhay tayo na may dangal, may pagmamahal, pag-uunawa, may respeto, may pagmamahal sa magbulang at ganun din sa inyong mga kapatid. Mahalin nyo po silang lahat. Huwag nyo pong pagdamutan ang inyong mga kapatid dahil pagdadamutan din kayo ng biyaya. At wag nyo pong yung mga kapatid nyo mahalin nyo po. Kung sino pong pinakamahirap, tulungan nyo po sila. Dahil papalitan to ni Kristo ang lahat ng bagay higit pa sa inyong inasam. Kasi pag madamot kayo sa inyong pamilya, karampot lang ang makukuha nyo swerte. Pag madamot kayo sa lahat, at tigil-tigilan nyo po yung maging selfish sa inyong pamilya, ha? At ganun din po sa inyong mga kapatid. Pag makasarili po kayo, wala kayong swerte. Paulit-ulit lang yan. Bawasan nyo po yung mga naiinggit sa inyong mga kapatid dahil kayo ay magkakadugo. Bawasan nyo rin ang kainggitan nyo sa mga kapwa nyo dahil kayo ay magkakapatid sa Panginoon. Sana pag-ingatan nyo po ang katawan ng Diyos dahil hindi na po ngayon pagalingan ng talino at hindi rin po payamanan ngayon dahil hindi natin alam ang buhay natin kung mabubuhay pa tayo bukas makalawa o susunod na araw. Ngayon, ang kailangan natin ang lakas ng tibay ng pananampalataya at pagmamahal sa ating kapwa, pagmamahal natin sa magulang at lalong-lalo sa ating mga kapatid. Yun ang tinuro sa akin ng aking ama. Mahalin mo ang inyong pamilya. Sana pag-ingatan nyo po at huwag kayong magiging wise sa inyong pamilya, sa inyong kapatid at huwag kayong maginggitan dahil kawawa naman ang mga anak at mga pamilya. Sila magdadampot ng inyong mga kasalanan. Maraming salamat po at magandang gabi din po sa inyong lahat. Ingat po kayo dyan saan man sulok ng mundo. Mega shoutout po sa inyong YouTube channel ko at Facebook page ko. Thank you so much po. I-replay nyo na lang po yung video natin. 1 hours na po tayo. 59 and 17 minutes po. Yan, panoorin nyo po. I-replay nyo po yung mga sinasabi ko. Sige. Bye-bye po. Salamat at magandang gabi po sa inyo. Manatili kayo na may pagmamahal sa inyong puso. Yan ang tinuro sa akin ng aking ama. At huwag kayong isip na kinukulam kayo ng kapitbahay nyo. Itigil nyo na yan. At huwag kayong isip na may papasok sa inyong isipan. Tinutokso na kayo ni Satanas. At huwag kayong isip na kayo ay konting
kalabit lang ay kinukulam na kayo. Hindi kayo makakatulog ng malaya. Ako nga di araw-araw sana akong kinukulam. Demonyo po yun, demonyo. Ayan nyo po yung demonyo, manalangin lang kayo, aalis yan. Salamat po, patayin ko na po yung video. Good night na po. Thank you so much at magandang gabi po. Salamat po sa inyong paglalike at pag-share at pag-share po. Thank you so much at ganoon din po sa YouTube channel ko. Hindi ko man kayo nabati. Basta salamat na po sa lahat. Muna. Thank you, thank you, thank you. Patay